pagpasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala kay San Lucas. Gintirok ni Jesus sa napulo kag duha nga mga tinunan, nang gintagan niya rahing gahom, in pagpagawas sa tanan ng mga tiyawa, ngan pagtambal ang mga sakit. Niyan ginsugo niya hirahin pagwali ng ginadian sa Diyos, ngan pagtambal ang mga magsakit. Gisiring niya hira, ayaw ka mo pagdarahin bisan ano ka iyo pagalaktan, waray tungkod, waray saput, para hinilimos, waray balong niya pagkaon, waray kwarta, waray bisan o sa naliliwanan. Kung karawaton kamu, pabili ni dahito nga kalayan nga dahan pagbayan ni iwan pungto. Kung diri kamu karawaton ng mga tao, bayai ito nga pungto, ngan pagparantakot-takotikan nga iyong mga tiil, sugad nga pahimang no haira. Linakat ang mga tinunan nga nasudoy hanatanan nga kabariyuhan, nagwaliran mo pa'y nasumat, na nagtambal ang mga tao, habisan diin nga dakit. Ang Ebanghelyo ng Ginoo. Pinundog kita naglabay ni Domingo, diin ang Diyos nagtawag ng mga tao na magtatrabaho kaiya o rubasan. Di ka kagahong na daan katunod at nakadaliya paghingita o pagbiling ng mga tao. Kung ang hininga ang pagtrabaho o rubasan na naging basang Ebanghelyo, sugad yan mga tinunaan gintawag. Nang tawag ka irahing pagpasangyaw haginadian sa Diyos. Kaya gintali na rin kamong hipagtambal ang mga magsakit o pagpaiwas sa itong mga sinasangkayan ng magraot nga espiritu. Inigid ba? Nga pagpasangyaw mo pa yung ginadian sa Diyos o mo pa yung suma nga ng pagtambal are the two main ministries of Christ. The ministry of healing and the ministry of preaching. Nakaday niya kinabuhi ni Kristo. Huwag ang iwat ini nga buruhaton ay gintubin niya dahil iya mga tinunan. Ano, gintalan nila, gingahong ng ginpadala nila, ginsugo niya herahin pagwali ang ginalian sa Diyos. Kaya nalidakan Kristo, iginpasangyaw di uno nga namay, kinilala kita na may amay, may baro kita na may ginalian ng Diyos na nagulat na ako. O ginagawa ka, Krisbila kaya pasangyaw kundi ano. Ang iyagin papasangyaw, unong pagihalian sa Diyos, ginpamatunan, pinagihin pagtambal ang mga magsakit. Ang pagtambal ng mga magsakit, ang pagpagawasan ng Lord Espiritu, tigaman ng kang Kristo ibinuwawan ng ipapasangyaw, ang pulo nga niya ginagamit na tigaw sa Diyos ng labi pinagagawanan. So the healing authenticates the very words of Christ. Sa magunamin ni ang ignakalakan Kristo, ang liwat ng buruhaton, aligin tubin niya na akin, pinpagpasangyaw, ang mo payasumat, ang inalitan sa Diyos, ubiano, pinpagtambal, ang mga magsakit. Sa malikam kita panas, kaya atong pagkabilunyari, naging tinunan kita ni Kristo, hinpagpasangyaw haginadian sa Diyos. Ang tawag, hinpagpasangyaw ng Diyos, tawag ang tanan, tawag ang tagsatag sa ako. Adan aton, pagpasangyaw sa Diyos, kay base, ang ginadian na nagignon, maghali din nga tunat. Lalo kita, ikadi mo amon na imong ginadian at aton pangati, ikadi mo amon imong ginadian. Ikaduha, kung akong na ginagamit, ito nga upang adahakon, we can be a healer to one another. So nila ito gihata, extraordinary, parang titira kung gihata, ito ang ministry to heal. Kung adahakon aton pagturo, we can heal each other. If we cannot heal, then we have to ask to implore God to heal us, to heal people who needs our prayer.
Pinahalaga sa oras kita hiling Krista ni Santo Pio Capriccisina. Pangrabat kita sa Diyos, kaya pinagyan iyak padian kinabuhi ang Diyos, maghatag atong kadasig. Pagpasahin niya sa Diyos, kaya ibalong pagkabal, at kaya minang pag-ampo para ito mga magsakit, kaya minang atong buhi.